Welcome back to my channel. This is PasarelaGurl. Ayan, welcome back to my unboxing. Ayan guys, samahan niyo akong i-unbox natin ang Christmas gift sa akin ni Congressman. Okay guys, kaya pak na tayo guys. Ayan, intro pasok. Ayan na guys, papakita ko sa inyo ang Calvin Klein. Ayan, regalo sa akin ni Congressman. Pack. O diba, kita niyo. Ayan, buksan na natin. Nakasil ka lang. Tcharam! Ayan, o oh, diba? Ang ganda. Down jacket na Calvin Klein. Ayan, Calvin Klein. Tapos may belt siya. May nakasulat na Calvin Klein. And then dito din sa likod. And then, ayan, bubuksan natin guys. Para makita ang likod. Ayan. Ayan, may Calvin Klein dito sa likod. Ang ganda niya. Tapos, ang kapal niya guys, as in, talagang ano siya, pang lamig. Ang ganda niya. As in, super init niya. Ayan. Calvin Klein. Ayan siya. Ayan, super ganda. Diba? Ayan. Super love it. Actually, siya talaga ang pumili nito, guys. Kasi nga, yung gusto niya talaga bilhin niya ako ng jacket. Kaya, may nakita siya doon. Tapos, pumasok kami doon. Ito talaga ang nakita niya. Kaya, ayan. Ito ang binili niya sa akin. Ayan, guys! Ang ganda po ng jacket ko. Ayan, guys. Thank you, Congressman. Christmas gift. Ayan. Sana nagustuhan niyo ang vlog ko for today. Tatapusin natin ang vlog. If you haven't subscribed my YouTube channel, please comment, like, hit the bell button para more update kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Bye, guys!
りがとうございます。ナイキあるよ。ありがとう。ありがとう、シュー。撮ってるよ。撮ったの？うん。ありがとう、シュー。